ni Hongang na napaka-mahalaga daw na malaman ng taong bayan ang katotohanan at napaka-importante na yung tao daw mismo na tumanggap ng pondo ng confidential funds na yun na pumirma sa acknowledgement receipt ay makausap, maka-attend ng Senate hearing. So yung mga ganun yung nakalagay na Mary Grace Piatos na yun. Kaya daw nag-usap-usap ang mga kasama ni Jay na mga kapwa niya hunghang na miyembro ng Tuwad Committee at nag-ambag-ambag daw ang mga jutang Ginemes ng 1 milyon para ibigay sa sino mang makakapagturo dito kay Grace Piatos na ito. At sinabi pa ni Honghang, di ba kasi nabanggit ni Inday Sara doon sa kanyang I think press interview na sa pagkakat ng budget, okay, nitong mga hunghang na ito ay maapektuhan, I believe, mga 200 staff ng Office of the Vice President dahil nga, di ba, dahil sa panggigipit nila kay Inday Sara. Ang punto de vista kasi dito, kaya hindi na umatin si Inday Sara dahil politically motivated nga ito, mga kababayan, mga palangging. Ano ang gagawin natin sa mga hunghang? Okay? Now, ang sinasabi nitong hunghang na ito, na nag-usap-usap sila, na nag-ipon ng 1 million, ito isang kadyutahan. Huwag mo ko pinagluloko, Jay Honghang, at kayong mga tuwadkom. Yaan ay hindi kayo nag-ipon, galing yan sa pera ng bayan. At hindi ka nag-iisip ng tama na buwaka ng inaka. 10 ng mga kasabwat mo. Hindi ka pa nakakaintindi ng tinatawag na pseudonym. Ginagamit ang pseudonym o alias mga palangga sa mga intelligence operations. The fact na itong pinag-uusapan natin ay confidential funds. Meaning, kaya nga from the word confidential funds, ginagamit ang pondo sa mga operasyon, kung ano man yan, mga panghuli sa mga demonyo, o pag-intercept sa mga kalaban ng bayan. Di ba? Ganun naman talaga yung, ang pinupuntahan, mga palangga. Nitong, itong mga confidential funds na yan. Ang punto de vista kasi ni palangga ninyo ay itong confidential fund, hindi lang si Inday Sara ang meron. Kung gusto pala expose ng mga hunghang na ito, itong mga nakapirma dyan, kasi hindi lang si Inday ang gumagamit ng pseudonym na yan. I believe, that's my understanding. Yung Piatos na yan, kasi let's say, pumirma siya dyan, hindi ko kasi napanood ng buo yung mga kaputahan nila sa Senate hearing, but I'm just giving you an example sa ating munting kaalaman. Let's say, for example, yung nakapirma yan, kunyari yung budget na yan is disbursed 2 million. Okay? Pseudonym, Piatos. Okay? Di ba? Mary Grace Piatos. Yung operation na yan, let's say, tiniktikan. Tiniktikan, surveillance ang mga kasabwat ni Lisa Smugs na kung saan, kung marilang to, I'm just giving you an example. I'm not saying na exactly ito yung ginagawa sa Office of the Vice President. But I am talking in general in terms of intelligence funds, intelligence gathering, information gathering, da-da-da-da-da. So let's say for example, 2 million yan, Mary Grace Piatos, aka Mary Grace Piatos, ikaw na pumirma dyan. Siyempre, kaya bakit ba nagkakaroon ng pseudonym? To protect the identity of the witness or of the informant, mga kababayan. So kung gusto niyo pala, baka nang ina kayong lahat dyan sa wadkom na hindi kayo nagkakaunawa, yung mga utak nyo nilulumot na dahil ang nasa utak ninyo, pera ng bayan. Kaya gumagamit yan, hindi ko pinagtatanggol hindi ko pinagtatanggol na kunyari yan ay napunta sa pagnanakaw or something. Kung yan pala ang basihan ninyo, ilabas na natin lahat. Mga baka ng ina ninyo, yung mga involved na mga nag-witness, yung mga operation ng PNP, ng military, ng Office of the Bangag, everything na mayroong confidential fund,
confidential information, inilapasan natin mga hayop kayo. Yan pala ang gusto ninyo. Ayaw nyo, kung gusto nyo i-jeopardize o ipahamak ang mga confidential informants o yung, kasi, di ba? Yung sinasabi nila na dapat nag-come up pa sila ng 1 million reward para daw ilabas si Mary Grace Piatos na yan. Hindi nag-iisip talaga itong mga julul na to kasi mga bobo yan. Yung mga inayupak na yun, mga walang alam. Ngayon, mga palangga, hindi mo pwedeng i-expose, di ba? Kaya nga confidential, di tanggalin nyo na yung pangalan, yung word na confidential, di ba? Open na lang, not confidential. Public what? I don't know, I cannot come up with term right now. But anyway, so yung mga yan, sa confidential pagpuproseso ng mga ganyang information, okay, or documentation, kapag may mga operation to protect the national security, to protect the integrity of that particular office. Di ba? So, kaya may pseudonym yan. Kaya nga, confidential, di ba? Dito nga sa Amerika, mga kababayan, may tinatawag na John Doe or Jane Doe witness. Ngayon, yung John Doe at Jane Doe witness na yan, hindi mo yan pwedeng i-expose. Kasi you have to protect their what? Identity, their families, yung kanilang safety laban doon sa mga demonyong na witness nila na gumawa ng mga anomalya katulad din ni Satanas na gumawa at si Marcos Jr. at si Teddy Boy Locsin, DOJ, DFA, nagsabuatan sila para maisakatuparan nila ang pangingidnap sa 2 bata o pag-i-extract mula sa Turkey. Kaya may tinatawag na Jayong Hang na pseudonym. Okay? Ginagamit yan para protektahan. Simple-simple lang yan. Oy, kayo mga military, mga hindi pa tuli. Tuliin nyo. Tuliin nyo to si, itong mga wadcom na ito. Di ba? Hindi naman naiintindihan kung ano man yung transaksyon na yan. Within that confidential, na yan, yung confidential blanket. Di ba? Yung transaksyon na yan, kung saan man yan napunta, yung money na yan, yung pondo na yan, para sa kung anumang operation, the fact na ito ay involved ang safety, ang identity ng isang tao o ng informante o tumanggap ng reward money man yan, even kayo sa intelligence, sa police, di ba meron naman talaga kayong reward system? Kapag may whistleblower, may reward system. I believe meron ganyan. So hindi mo ba naiisip, Hunghang, na nilalagay mo sa peligro ang pamilya, mismo yung pseudonym, alam ko pseudonym lang yan, okay? Yung Mary Grace Piatos na yan, to protect her. Kung ganyan na her or him, pwede maging him, pwede maging backless siya. Di ba? Inilalagay nyo mga yawa kayo. Ang isang tao, okay, katulad ng pseudonym Piatos na yan, dahil lang sa inyong kaputahang paghihiganti ni Lisa Tanas sa mga Duterte. Ginagawa niyo mga jawa kayo dahil kayo ay inuutusan ng bangag na presidente, bangag na first lady, tambalos-los na kawatan na bribe, malaking bribe ang natanggap at nagbabribe na si tambalos-los. Kaya kayo sunod-sunuran. Hindi kayo gumagamit ng utak, mga yawa kayo na kapag nilagay nyo sa publiko ang sino man yung tao na yan sa likod ni Piatos na yan, mga palangga, ay para nyo na rin inutusan ang kung ano man naging successful operation during whatever operation, nilalagay nyo sa peligro at para nyo na sabihin sa mga naging kalaban, let's say witness yun si Piatos, di ba? Gusto nyo na i-encourage nyo ang tao na malaman, mabusan kung sino yung taong yan para gurgurin ang kanyang pamilya. Inilalagay ninyo sa peligro, sa kapahamakan, ang mga taong ito o ang si Mary Grace Piatos. Kaya nga confidential Intelligence operation. Di ba? O lahat palabas yan
kukulamin ko kayo lahat. Kung ganyan ang inyong naratibo na ang isang politiko ay busisiin ang kanyang confidential funds at mga confidential or intelligence operation sa ngalan ng national security, buksan na natin lahat, mga buwaka ng ina ninyo, magsimula sa mga pulis, sa military, sa navy, lahat-lahat na. I-expose nyo na lahat. Pero you are doing this kasi ang gusto nyo lang tirahin ay si Inday Sara at ang mga Duterte. Ito ay pagpapakita nyo paglalapas tanganan ninyo sa opisina ng Office of the Vice President. Not only that, but the whole organization. Diba? Inyong what? Inyong sinisira ang institusyon. Diba? Nawawalan na tuloy ng, well, alam naman ang taong bayan na hindi ka panipaniwala ang huwadgom na ito. Kung dinimoralize nyo na lahat ng mga taong matitinong nagtatrabaho sa Office of the Vice President. Sino ngayon? Diba? Dahil ako sabi dito mga kababayan, is confidential funds. And confidential activities or, confidential activities, intelligence future. Dinidemoralize nyo ang opisina habang kayo ay nagmumukhang tanga sa mata ng bayan. Mga palangga, I don't know kung anong ginagawa ng ating mga support na mga military, mga polis na payag na lang ginagago ng gobyerno, di ba nga? Hindi nyo ba alam yun? Ano yung sinasabi ko? Basic lang sinasabi ko. Kayo nag-aral pa kayo, mga naiyo pa kayo kung saan kayo nag-aral, mga giatay kayo. Hindi nyo ba alam na merong implication yan sa inyo lahat? Na pinipilit ng isang hungang o ng mga hungang na mga kongresista na ilabas iyang pseudonym Mary Grace Piatos na yan. That is pseudonym. Itataya ko yung alindog ko dyan. Pseudonym yan to protect the identity of a person na nagre-receive ng funds na yan kung saan man nilagak yan sa intelligence operation. For sure, pag sinusog ninyo yung confidential funds, di ba nga? Ilang confidential sa ngayon? 10 billion? 10 billion, right? So pag yan, sinusog yung isa-isa, baka ang pseudonym dyan lahat ay bangag. Tumanggap ng pera, bangag, ahas, butod, mudlo, putot, kipay, lahat. Pero ang nasa likod niyan ay si Satanas. Ang pera lahat ay nilalagak sa kanilang bahay o sa kanilang mga offshore accounts. Kung gusto nyo ganyan palang kadyutahan na halongkatin ninyo ang mga confidential information at iburag-rag, ibuwag-wag sa buong sambayanan, buong mundo, iburag-rag na natin tanan, pati bilat ni Lisa, iburag-rag na. Dahil nandyan lahat nakasulat ang mga pseudonym, ay yung mga nilagaman ng pera, nandyan. Pag binukangtang nyo ang kipay labog ni Satanas, makikita nyo lahat. Kaya lang, kadiri, huwag nyo nang gawin. Mga kabalangga. Huwag nyo nang gawin. So, ito yung sinasabi natin na yung ating Kongreso, Senado, Senado, Lower and Upper House, ay hindi gumagamit ng utak dahil nalalaman na sila ng kanilang puot, galit sa mga Duterte dahil yun ang ini-instill, yun ang sinasalaksak sa kanila ng bangag na gobyernong ito ni Tambalustos para magwagi sila sa kanilang political ambition sa 2025 and sa 2028 na hindi na umalis ang mga buwaka ng ina Tambalustos din Sandro Bangag Marcos. That's not gonna happen. Kasi gising na kayo eh. Mga kababayan, ulitin natin. Hindi mo gumagamit ng utak ang mga hunghang. Sa pagpilit nila, ginagamit pa ang mainstream media na dapat ilabas ito si Mary Grace Piatos. Kasi kailangan maging transparent. Niloloko nila Pilipino. If you're just an ordinary citizen, na you're not really active in political spectrum, blogging, hindi ka masyado nagbabasa, you're just enjoying life, Diba? Ang magiging, mo ngayon, ang magiging dating sa inyo sa balita, ay, napakakarapawatan naman ng mga, ng mga taong ito, o ng opisinang ito, kasi ayaw nilang ilabas kung sino si Mary Grace Piatos. Pero hindi, naaarok yun eh. Hindi yun naaarok ng
ibang mga mamamayan kasi they're not active nga o hindi sila masyadong nakikialam sa usaping politika. Nag-base na sila sa headline. Pero sa mga matatalino katulad ninyo, mga palangga, mga DDS, okay? Mga fighters at fighters para sa taong bayan, alam ninyo na this is political what? Political persecution, politically motivated, political ambition, lahat na ng klaseng may salitang political bangag, political smuggler, whatever. Di ba? And i-disclose nyo yung mga personalidad dyan, kung sino ang pumirma, kung ganyan pala, ulit-ulitin ko, kung ganyan pala ang kadyutahan ninyo, hindi ilabas nyo na lahat. This is classified information. Yung mga nilalabas ko sa inyo mga dokumento, yun ay kailangan malaman ng bayan kasi yun ang like sa PIDEA leaks. Dahil ang usapin, national security, public interest na ang isang bangag na presidente ay sumisingot ng pulburon mismo na witness, mismo nakausap ni agent ng bayan, Jonathan Morales, pakipalo nyo pala siya sa Facebook and then sa Boljakan, yung pagiging bangag ni Junior. Okay? Ngayon, mga palangga. So kung ganito ulit ang basyan ng mga hunghang na ito, na lahat ng confidential information na ilabas, ay buwakan ng ilabas na natin lahat. Di ba? Lahat ng mga plano, na yung paglusob o pakipagbakbakan sa China, dahil gusto niya magbang, ilabas nyo na lahat kung yan pala ang gusto ninyo. Ano ang impact nito sa atin, mga kababayan? O sa not only sa atin, dito sa mga PNP, AFP, sa DND, sa lahat. Diba, ibig sabihin, mga kababayan, ay ina-undermine ng mga hunghang na ito ang mga institusyon. Sinisira nila inaano nila sa taong bayan na dapat ilabas itong mga confidential information. Kaya nga si Clarita Carlos, di ba? Sinabi niya ang confidential information kay Bangag na doon sa letter niya na ang mga pamilya ni Bangag, si Lisa Bangag, sila Michael Ma, yan yung mga kamag-anak ni Lisa Bangag na sangkot sa smuggling, agri-smuggling, ay dapat bigyan ng aksyon. Ang sabi ni Clarita Carlos dyan, noong that was December 2022, bago siya niligwa, na naniniwala si Clarita Carlos na ang agri-smuggling ay issue ng national security kasi nasisira ang ekonomiya ng ating bayan, nasisira ang kabuhayan ng mga Pilipino dahil sa talamak, rantaran na agri-smuggling involvement ng pamilya ni Bangag, Marcos Jr. at Lisa Canas. Kaya nga nung ni-report yan, kaming sa NICA. Okay? Yung information na yan, niligwak si Clarita Carlos para hindi na mag-splok si Clarita Carlos, boom! Binigyan ng generous allowance at binigyan ng trabaho kahit tambaluslos. Ngayon, bago ako makapunta sa kung saan sa mga topic ko mga palanda. Ito na ang kinalalabasan ng pagkakaroon natin ng bangag na presidente.